Hello guys! Welcome back to my channel. Today's video ay gagawa tayo ng chocolate banana cake sa microwave. So tara, umpisahan na natin. So ito yung mga kailangan natin. 2 pirasong saging, 2 itlog, 1/8 cup of cocoa powder, 1/2 tablespoon of baking powder, and then ilagay natin una yung saging sa blender. And then yung 2 itlog. Tapos ilagay na rin natin yung cocoa powder. And then yung baking powder. Then, i-blend din natin siya. Once na okay na at na-blend na lahat ng maayos, i-transfer na natin siya sa isang ceramic bowl. And then, ilagay na natin siya sa microwave for 3 minutes. And then, after ng 3 minutes, eto na siya. Medyo nag-shrink siya ng konti. Hindi ko alam kung bakit. Pero, okay naman siya tingnan. So, ang next natin gagawin ay gagawa tayo ng chocolate sauce. So, magtutunaw tayo ng chocolate chips. And then, maglagay tayo ng 1/8 cup of evaporated milk. And inilagay natin siya sa microwave for 30 seconds. Enough na yun para maging mainit yung milk at matunaw yung chocolate. So, ayan na siya guys. So kapag malamig na yung ating cake, i-transfer na natin siya sa plate. And then lagyan na natin ng chocolate syrup. And then maglagay din tayo ng toppings. So eto na yung ating finished product. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please hit the like. At kung bago ka pa lamang sa akin channel, please subscribe to my channel and click mo na ang notification bell para updated ka sa mga susunod na videos. Thank you for watching. Bye!